Ikawalo sa diyang kaiyadul hijjah na sa mga bangsa tanwa sisi sa Saudi Arabia aliyawira na Baitullahil Haram na kumiyasyo sila sa Mina kakagya dito sa pembetuan sa Tarwiyah Peperuya sila paliga sila kagya ko gagawin iman to na gagawin kira din iman to nandudu sila dun sa Mina ngayon to kakagya paligasiran doo kapaguko pesiran mapita kapitaan kiran iman tuwa alungan ikawalo sa dir kai ayama ay kasiyaw sa dir kai Dhul Hijjah gagawin ikiran iman to sa Saudi na ni kapitayan na paguko pesiran si sa Arafat paguko sumanga numanay haji agiyan kanan akaw sa Arafat na giyanan ipembetul sa kapne haji inaluyo nabi al-Arafatul Hajj so kasong sa yawmul Arafah na giyanan ipembetul sa kapne haji giyanan ikapuka giyanan Hajjul Akbar Yaumul Hajjul Akbar adiyang kanan akatorong sa Arafah iman ko alungan ika-20 Agusyaw si iku ayamaan niyan na Dhul Hijjah batano pa kalilipati adiyang kaiya ayamaan niyan na ulan-ulan Dhul Hijjah na adun ayamaan na mga kalbihan ang mapapadalong si mga oripuno Allah subhanahu wa ta'ala اغتنام العشر الأوائل من ذي الحجة يستطيع المسلمين اغتنام أيام العشر من ذي الحجة بالعبادات والطاعات وتقرب إلى الله كالتالي إن بقيت نكون كبسدان si mga dunawa tanong mga oripano Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kaiya sa pulugawiya pagkuna sa adiyang kaiya Dhul Hijjah ayak pisa uno ko Dhul Hijjah na si ko 19 June 19 nagyuti pisa uno ibagay tanong akapasadan ko mga ginawa tanong adiyang kaiya sa pulugawiya pagkuna sa adiyang kaiya ulan-ulan Dhul Hijjah nang gagaan o mga Muslim pinaguntamanan o mga Muslim sa diyan kanan ang mga gawiya sa pulugawi ayamaan niyan nakapakanggalbukiran sa mga ibadat mga simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala unut-unut sa iku Allah wa taqarrabu ila Allah kesababan sa ipagpakaran si iku Allah subhanahu wa ta'ala mga oripun wallah antunun ni pakapindakalansan ang mga simba sa kanina Allah subhanahu wa ta'ala na paganirun na dhikrullah diyang kutuwa din ka di kapakandakla sa di kaya sa pulugawi ang mauna sa di kaya Dhul Hijjah ipun sa di kutuwa 19 na taman din mapita ikasapulog sa diyang kaya Dhul Hijjah ang mapita na runkipan tag sa Eidul Adha makatulong sila naman to sa Arafah makasun sila naman to sa Arafah mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala na mapita na Eidul Adha umani sa apli haji na sumbali pumanumbali sila na lango-lango na mga Muslim ayamanan niyan na miyagingaran sa muslima mama na muslima bubay na so pagkagugo na paliugaton so kapakasumbal iyan kapakakurban iyan mapita na gawi Eidul Adha gawi iyanan ayamaan niyan pistanan at okit akapanumbali taman dun ko talugoy apakurian adyong kutwa mapita mga ulipun Allah subhanahu wa ta'ala na pakapindakal na kasaya so dhikrullah tadun si iku Allah niya kadakadakal so tadun si iku Allah subhanahu wa ta'ala qala sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an rabbahu سبحانه أنا عند الظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرتني
في نفسي ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وإن تقرب إلى بشر تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولا متفق عليه. Dia kanan akapa makarani si iku Allah. Tadun siir kanina Allah subhanahu wa ta'ala ukia alu yawno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadin kutu hadisul qudsi akatir Allah subhanahu wa ta'ala mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala sakanatig Allah subhanahu wa ta'ala na dia kan diipanayaw na suuri penakan dia kan diipanayaw suuri penakan atig Allah subhanahu wa ta'ala amay atig Allah katadman ako uri penakan natadman ako sa kanya na mambu na utadman ako niyan kung mga kalilimod natadman ko sira na mambu si kung mga kalilimudakan atig Allah subhanahu wa ta'ala utadman ako niyan kung ginawa niyan natadman ko sa kanya na mambu kung ginawa ko atig Allah subhanahu wa ta'ala amay ka sa kanya natig Allah subhanahu wa ta'ala na makarani raman atig Allah subhanahu wa ta'ala sa arang aayamanan niyan na sarpa na makarani kurun sa sarangaw na makarani sa kanyan rakan sa sarangaw makarani rakan sa kanyan sa sarangaw na makarani kurun atig Allah subhanahu wa ta'ala sa arang ay sa kapurgada o sumugurakan sa kanyan na pilalakawatig Allah na sumakurun sa sakana na pagpilalagyo ko atig Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan ikailangan suditan di kapakandakla kung mga tadum-tadum siya kanina Allah subhanahu wa ta'ala batagulabunong siya sa diya kaya ayam ananiyan na sapuluguwi isang kaya ulan-ulan Dhul-Hijjah kakailangan kasaya din suging kasadi kapakandakla ko tadum-tadum si iku Allah niya kadakadakla din kaya mga tadum-tadum si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ayakatru Nabi sallallahu alaihi wasallam mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala natigina da apinakapagkababayaan wallah subhanahu wa ta'ala akatru apan yang penakalawan niso katru ako pat ang mga kalimat anto na ipatakalima adakun ang lawan yan akatru ang pagkababayaan wallah subhanahu wa ta'ala ay pagpagaranin si wallah na pagay sadya kanan ang pinakapagkababayaan wallah at tadun-tadun siya kanyan na sudin ka di kapakandakla ko subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar diyan kanan apat akalima Nagyanan ipisaksian o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adauna aniyan apagkababayaan wala akatir apakipakas o dila o uri paniyan na maniyang panakalawan niya diyon kaya patakatir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Uriyan yan na piyakatundu-tundu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa tingin naman, qala la ilaha illallah. Sataw. Man qala la ilaha illallah, sataw. At pero niyan so la ilaha illallah. Kini do Rasulullah kaya pakaw kita niyan na. Asumpa tadi mo to hadis. Sataw at pero niyan so la ilaha illallah. Na kana katabat lahu ay patadyan na pakisurat apagyan yan. Ishrina hasanat so 20 amat ya ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khutwat 20 sayyah nagupaki surat amya punasunsus 20 amarata amyang gilbakian ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mo katuwang ka la ilaha illallah
Na maka isa-isang kamatiru so la ilaha illallah na peki surat wallah abagian ka 20 amapia 20 amapia abagian ka nagupeki surat wallah apuna sanakum yang kilabag amarata 20 amarata maka isang ko tumatiru ay dapat kako di kau ni katiruasa ko tuwag ya kadak-kadak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah palu ni man yang gede-gede pirati manutu amarata amya punasun lagu pirati man amap ya binibigir ka wallah maka isa-isang namatiru man qala la ilaha illallah fakana kataba kutibat lahu 20 hasana saling sa tawa turunian su la ilaha illallah na sabdar apaki surat abagian yan su 20 amapia nagu miyapo na sun su 20 amarata wa man qala subhanallah nagu sa tawa turunian su subhanallah na sa kamutuman turunian su subhanallah sa kaisan apaki surat abagian yan su 20 amapia napaki punasun su 20 amarata wa man qala Allahu akbar nagusa tawatirun su Allahu akbar na paki surat abagian yan su 20 amapia nagupaki punasun su 20 amarata sama nutuna maka isang kamatiruso la ilaha illallah alhamdulillah Allahu akbar na ayat ini surat abagian ka amapia na 60 di ba 60 amapia na 60 mambu marata amya kunas ko niyan dusan ka wa man qala la alhamdulillahi rabbil alamin ya simbatan nabi wa man qala alhamdulillahi rabbil alamin faka'annama kutibat lahu 30 hasanatan wa khutwat lahu 30 sayyi'atan nasataw at tirunian sa makaisa so alhamdulillahi rabbil alamin na ayat betadian na peki surat abagian yan so 30 amapia na gupeki punas so 30 amarata anyan dusan yan malaumatu'i pahala dia katiruan ka ko alhamdulillahi rabbil alamin na 30 amapia yang bagian ka na 30 amarata anyan punas ko ay man niya nabiyangan dusan ka ay dapat iyo pendiyatan tanwaya ipuni man to wakiato kawitanurun na adna dugawi itano sa diyong ka iya dulhijjah na pakapindakalan tano sa tadong tano sa ikwalla ay dapat iyo pendiyatan tanaw anday pendiyaton abayo niya na lima niya sada bayo sa lima na dirong bedoong ay dapat iyo ari mga muda pendiyatan tanawanan insyaallah naina ko na ibitan mo lima tanong sa daw ba yung sa lima na doon yung pakiling ko Allah kaya paniyatin yan na insyaallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar na diyon kanan subhanallah na ayam iya kuwang ka amapya makaisang kanan matiro na siyaw pulo amapya nagu siyaw pulo amarata miyalbat si kumiyangan dilusan ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar na miyaka ko ka sa siyaw pulo amapya nagu siyaw pulo amarata miyalbat kumiyangan dilusan ka ay dapat ikaw itisbih ka subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar ay gida karo sajim ko to amya kadakadakal kini tasbih na kawan ay kadakal amya kuwang kaamapya nagu ay kadakal amya punas kumyangan dulusan ay dapat iyo peniyatan tanuan ano insyaallah na di tanuanya diinggilbakan ka mga panunuatan tanu si iku Allah ipulkarani tanu si iku Allah upama kakabaya tanu ayam maanan yan na makarani tanu si iku Allah na makasuntilu si iku surga ng gilbakan tanuan kasataw makarani ku Allah na marani ko surga. Sa tao amawatang ko Allah na mawatang ko surga.
Ay dapat yung kabayatan mo makaranitan mo si Allah. Ante kabayayan na makawatang ko Allah. At nagyayaw sa lima. At nagyayaw sa lima kabayayan na makawatang ko Allah. Apa ini nga mga maestra tano, gusto mga ustada tano na adon akatero asukon so kasabutan ka ko pakaysa ngotwa fahimu su'al nisful jawab. So kasabutan ka ko pakaysa na sabintas ko answer. O puno ka da sabutan so pakaysa na di ka per-answer. O puno ka sabutan so pakaysa na per-answer ka, di ba? Nakagiyaan na di pumamakinig ka sa lakaw sa susuan yan kabenarap pagilay na sisikudar pa na pamikiran yan nanudusa lang manawt ka. Sarbo maile sisikudar pa. Niya kay sumamuda, ate kabayayan na makawatang ko Allah, natingin mo po saan. Ini buyo niya na liman niya. Na, okay din nga ka, tuturatun luto, dapat nakapasan niya turungan. Mga ori pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkatakalan tanong so tadong si Allah subhanahu wa ta'ala, ang gulalan, kung ayamanan yan na miya nga aloy sa hadith, kailangan so kapong gulbukang ka saan kung ayamanan yan na tadong si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga dhikr, mga ayamanan yan na panunuatan si Allah. Ilayan yung anta abis mga tao ang mga lalantas akal. Na paduk kung mga tao ang mga lalantas akal na permaminti so dilan di ka tidin si Allah. Dinan yung mga lalantas akal. Ante mga lalantas akal? Alladhina yadhkuruna Allah siranan supir maminti sukata tadmiran ku Allah subhanahu wa ta'ala kiyama kumasa asiran na tumiting dugisiran wa qudan abusi kumasa asiran na muuntulisiran wa ala tatadmaniran suwa kumasa asiran na migasiran wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard diranding gede-gedean pamimikiran soki adna wallah kumanga langit na gusto mga lupa Rabbana ma khalaqta hadha batila dirandi tirun hay kadna nami mataan aduduna ba min yailan apawin kalibatan kiadnang ka kulangit nagusok kiadnang ka kulupa subhanak miya suti-sutika ya Allah fakina adhaban makalidasa kamingka kuwapoy kunaraka jahannam. Gina di mga lalantas si akal. Mga papantas ipamikiran apir maminti so katatagbilan ko Allah subhanahu wa ta'ala. So ayaw patut na umani isa na ubang kapulipati so Allah. Apiyaan to na imam bubutad ka na tatagbil ka so Allah ka ang ka di makapumbaradusa. O pamakas ka na estudyante ka na tatadmin ka permaminti so Allah ka ang ka di makapanggulabak sa di kabaya o Allah. Kaibila tatadman ka so Allah na permaminti so katatadmin ka o Allah na upong ka makapanggulabak sa kadustaan na pagkulak so puso ka daw pagilay na po o Allah. Na di ka makapanggulabak sa di kabaya o Allah. O pungkuman piyo ka sa kadun sa pamikiran ka so katatadmin ka ku Allah subhanahu wa ta'ala naditin abang ka mapunggal ka
kamapiyaan na sino si Allah kapala di manggalbo ko manusia na pala din kadustaan si Allah subhanahu wa ta'ala kakadya adin abbanyan katatadmi si Allah ko kaoon tulian kagaganatian kaplalakaunian apian ko ni mambabatadir na sabab sa aya katatadman na so kamapiyaan o ginawa niyan na din yang katatadman si Allah subhanahu wa ta'ala na ayda permaminti din di manggalbo na pala di kabayo Allah mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan tanong so permanenti so pananadami katatadmitan si Allah subhanahu wa ta'ala kakagirmataan o pamakas ka natatadmin ka so Allah subhanahu wa ta'ala natatadman ka mabu Allah subhanahu wa ta'ala. Pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tatadmin Yuso mapapadalam ko kalangitan ka ang kanuniya naman po katatadmi alangwan ang mapapadalam si ko kadlupaan. Ano ba nakatiru Allah sa hadis qudsi at na udkuruni adkurkum tatadmi ako niyo katatadman ko sa kanumambo. Ayaman ini na sadin sa kala katatadmi ka ko Allah nakapapadalum ka sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala kaino ka pan katatadmi wallah kamapapadalum ka sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala na so ingad ang mapapadalum mo na so deep tidagtad man si ko Allah subhanahu wa ta'ala na permanenti sa siya po Allah subhanahu wa ta'ala ilayan man yung kaya dunya na yakatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina الدنيا ملعون وملعونة ما فيها so dunia na kamu murkaan sa dunia at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamu murkaan sulang-langwan ang mapapadalong ko dunia anto na hindi kamu murkaan illa zikrullah inuntabu so tadum si Allah gusto darpa dirun ditedem tadman su Allah gusto mga tawa ditedem tadman si Allah so darpa adi paganad sa ilmu so mga tawa di maganad sa ilmu na gusto ay maanan yan na dirun di mamangendo si ko ilmu na gusto sa lakausan apan tagsad tadem si Allah na giyanam idi ka mumurka ang dunia giyanam idi ka mumurka ang dunia. Na ukabaya ka asudar pa ka walay ka bariw ka na mabukas ko kamumur kay ko dunia na baluyang ka so walay ka dirun itidin tadman so Allah baluyang ka so bariw ka dirun itidin tadman so Allah sada taradin kaya kaadun siya din kay di pagana sa ilmu amia beluyai dirun itidin tadman so Allah namia po kasai ko dunia ko kamumur kairun mia po kasunai ko kamumur kai ko dunia namia salbu na upama adima apad sajin ka iya kamumur kai ko dunia na kenau banan katiru am tau kakatiruanan nabi kenauanan katiru mga ulama kenauanan katiru mga laisimba kakatiruanan nabi aso dunia na kamumurkaan sa ayamu adirun kamumurkaan na sudar pa adirun itidin tadman su Allah so zikrullah so mga tawa itidin tadman si Allah gusto darpa di paganadan ko ilmu Allah so mga tawa dirun di maganad na gusto mga tawa dirun di mangandao na mapupukasanan ko kamumur kairo mga uripon Allah ubang kabaluya so walay kaakubur at tunay kapakabaluy niyan akubur na walay adirun din kebatiya so Quran wallah at tadin si wallah nagbuda abon tadin si wallah subhanahu wa ta'ala aya penubad yung ko walay nalilabon sumbayan
namimbeloy awalay adatar sa katindid o mga kubur at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga uripun Allah, aya pinakamala adikrullah, pinakamapro ilibil at tadun si Allah na suka pembetian ka ku Quran. Ginan ni pinakamapro ilibil adikrullah, tadun si Allah. Qiraatul Quran. Ginan ipinakamala at tadun si Allah. Adiyong kanan ayam maanan yan nakapumbatian ka sa Quran. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam tayo kabasan yan. Qala sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah. Sabi ati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao amat niya ko kitab Quran wallahu subhanahu wa ta'ala sa satimam betang falahu bihi hasanatun nabagyan niya na so satiman amapya. Bagyan niya natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so satiman amapya. Wal hasanatu bi ashri amthaluha. Nasusati man amapya ay bagay ka na dekapan sa makasapulo yutui uman ni sati man betang amabati aka ko Quran na sapulo amapya ay bagay ka wallah. Sapulo amapya ay bagay ka wallah. La aqulu alif lam mim harfun. Kenapa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betiru ay su alif lam mim na besati man abatang. Ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walakin alif harfun kaqadiyam mataan asu alif nasati manabatang, walamun harfun nagusulam nasati manabatang, wa mimun harfun nasu mim nasati manabatang. Beli so alif nagusulam nagusumim na talo ti mananabatang. Beli 30 amap yang bugir ka wallah di buka tiruang aku alif lam mim. Ya kakawa ka sa 30 amap yan. Malo ni man yung ganda. Ayaw pa kaisitan sa ginawatan. Mga oy por Allah subhanahu wa ta'ala. Ino mga day. Sakya sunod na din kay ulan-ulan Dhul Hijjah. Ya pakandakal tanong so talin-talin tanong sa iku Allah. Ya pakandakal tanong so kapumati tanong sa iku Quran. Waya ya pakandakal tanong na sulitan di gatuloy ko mga cellphone tanong. Pakay siya. Ino mga din, ya pakandakal tanong so talin-talin tanong sa iku Allah. Uda. Tsaka nung sangar yung mga muda, ato na yung bakan bakaliyo, so katulungi mo sila po. Ha? Antay! Mapaturo yan, asukya po puso, ulan-ulan Ramadan na miya katamat sa Quran. Pamana, kagima po puso, ulan-ulan Ramadan, na iman to na, bakatlo ulan no. Na at imiya katamat akakulan-ulan na Ramadan nasasaulan na miya katamat akaon na dingi na so pakatlo ulan na dakon makatamat ang taon nun mapituro yan na miya katamat sa Quran sa Koreano Ramadan pamana miya kabugatan sa Ramadan na mito matipuruman ano miya katamat sa Quran dakon laki Ado na biya katamat o mga lokostan. Uwi na, minasong niyang mga lokostan o aguso mga kamudaan kay man doon na ayaw dito mat na. So, niyang ay manan yan na mga lokostan o.
Katingin na di mo gilbukakan, na tumaba yung magigilbukakan na di katimat sa Quran. Yung ito, panugangan na naloks. So panugangan na anda ina iyan. Na yung ito alokos, na baanda ka no, di makaparatiya, sa dyan kaya pakabugatan sa Ramadan. Na miya ka, 5 yun din mata-mata Quran yan. Oriyan o Ramadan. Na di niya yung bago na utak Quran yan, na gagawin doon, na timat doon. Eh, buwa kapag kayo na gila, tiyuro. Ako gila, simba yan, gila ka. Miya ka 5 yun din mata-mata Quran. Si ko ulan-ulan ang Ramadan na miya ka 10 yan mata-mata Quran. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala. Ino, peniyatan tanong, di kaya Quran, ang peniyatan tanong. Bapia, ayabuwa kaya niyata tanong, na sa iko Ramadan na makaisa tanong mata-mata. Na ipuno ko kapakabugat tanong sa Ramadan na pinabinsa benaran tanong, baka makmaso Ramadan na miyata matanong sa miya kaisa. At yung pa man na Ramadan na makaisa ka matamat, na mapupuso Ramadan na pagpungaro, piraw to ulan-ulan. Piraw to ulan-ulan. Na 10 agwisa a ulan-ulan. 10 agwisa a ulan-ulan. Ang gusto a pilalaguyan yan. Na ati uman sa ulan na di kong pakabatiya sa 2 ka Diyos. O di na labi 2 ka Diyos. Kung uman sa ulan. Bapiyaya mo, pagkabatiya ka kung uman sa ulan na makat batiya ka sa 3 ka Diyos. 3 ka Diyos. Na di pa nagkumaso Ramadan na niya tamatakap man so Quran. Di pa nagkumaso Ramadan na niya tamatakap man so Quran. Na panapin sa benaran na no, ay dapat yun. Aiman to na ipagputan mo. Na tumatatan no sa Quran sa din kaya asulada di pa mau maso Ramadan. Kaano ka matatago sa ginawang ka? Kakadya abdinan ipinakamala at tadintad mo si iko Allah. Bumag na rin kaya sanggi sa mababa oras. Makampat na oras. Ang mapok, anto na libanam, matupid ka pasinsa, katutulungin ka din sa kaya, gagawin doon, na rongong pinunuruga, di nga sila po na ka. Mga watami. Ay dapat yun. Katawan niyo di nga si Rum, ikapirakan mo si Inimaloy, sa di nga po na piyaga po. Di nga cellphone na, no? Di nga cellphone na, mga buguraga, mga watamiya, mga ngudo, mga aroro niya, mga nguda. Di nga cellphone ka na, o di ka makain na ka, man kayo ni kapitan na madusya ka. Ngayon ka kibusa, di yung pa ko, di nga saan di ka muntay sa di nga na mga YouTuber. Na di mo kapkapitingan siya, napakadusa, ngayon ka kibusa. Ay apakaw ko kasi nakapangaros. Di yung katon, kapangaros. Gumiraw ka siya, na may kapangaros ka. Puno ka siya man siya ba? Naginon ka siya, na may kapangaros ka. May scroll ka rin siya ba? Namiyaw mga sukan, naginon ka siya man. Di ba? May scroll ka siya, pun siya ba? Scroll ka. Na may linga so pagilin ako, pagkataragin ka, naginon ka siya man. Namiyaw pangaros ka. Kung siya man sa puro, naginon ka siya man. Namiyaw pangaros ka. Di ba? Ay basta ka tayo nga siya, no, manakakapatan na tiga kuwan. Nauli ka makainan ka, adiyo to na, kaya piniyatan na ka, na cellphone na pag-usap na ka, kung kamapian na ka, na daba ka na niya, sa dina na kuwan, kakadya, katawan ka, so mga Yahudi, ay pagkuliran na, so otakiran, yun kaya otakiran na iran pakatirtamanan. Katawan iran, ay ira, amiyang karus, so Muslim na pagkakurangan so bala sa pusi ko Allah, na ditiriman so pangingin sa iko Allah, na inagbiran so pimbarang abaran dia, imbina ko amaltano, kaantano madusa, na anma kaito so kaptirima o Allah, kung mga panganitanurong, kadisilan katatano berato, kaptibangan tano o Allah, na miyang adisilan sa pimbarang mga abaran dia, apkesabapan sa kaptiluso manusia. Kasi tanwaya didawa sa pamikiran. Si tanwaya mapapadalan ko ghazwatul fikri. Katidawa sa pamikiran na piangat nila na ya, kakagya pamikiran nila na ya, ay tiba nila nakatano na umang kasi gagawin doon daw na pumiro kasi doon, na di ka di makapangaros.
Na katawan na kay kapag kabubaya itano sa di kaya cellphone tano. Ay kapag kabubaya irono mga nguda na gusto mga bugwataw naroon sila ng paturugan, naroon sila ng pagpakanaw. Dan na bayran kabatiya gira apa sila ng pagkaturog. Ato may kabatiya ira isisiran matataman sa mga cellphone nila naroon sila ng pagpapulan daw. Iro sila doon. Namin mga makano sila, nasisiran puno ko cellphone nila, na doon sila makabakar na ilan, di pa nga po ako yung cellphone nila, na doon sila nung mampagpabakar. Okay. Di mas pagkababayaan ng cellphone na kayo ngayon, kulang wanta man. Kanabaya pagampaganay, mapagpino iyan, sa kapakanon niyan ito ko, kapakanon niyan na alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nusyur. Na begitu pagampaganay niya na mapatiro makapilalamat ko Allah sa kaya pakanawan wallah kaya pagampaganay mapatiro yan na pagilin niya so i-reply ron. Good morning. Diba? Pagilin niya na di mo to text ro. Iti pagampaganay niya na mapatiro. Ayan niya kubati akipiki ko puso yan na di mo to pagampaganay at kubati yan sa di mo to kapalakay niyan si eko cellphone niya ko kapakanaw niya. Di miya awat na din ko kapakaturugam ginama buwa pakaturug na yan last akibat niya yan roon na good night naroon din turuga sa di mo tuwa last akibat niya yan na sige good night naroon din turuga kenapa ya akibat niya yan kenapa ya kapakaturug yan na benyang kebetia adiyang koto betia anian sang koto kapakaturog ka ayat kebetia yan alas kapakaturog yan na diyang koto sa ano ni mataron makakuan pero katawan ninyo mga wata ami mga bai sa tao ang makaturog ayat las amat tiruian ayat las amit bekas kukat tiruian kukap pakaturugin na la ilaha illallah narungon pakaturug na kapan tagi kau nakapatay na dito suga ko surga uli ka makanaw amatay ka sa muto akatuturugan ka na ayaw ka ba sa unabi na dito suga ko surga na umakanaw ka makanaw ka mano miyakanaw ka na dito na matiru ka na ayak pagay kuma na matiru ka na la ilaha illallah na pagi surat at yung kutwa niya basagawiya katuturugan ka na tasbih ka so la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah manunyo man yung bidagda ati niya basagawiya na tasbih ka datar ka muon to na tasbih ka so la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah asa ka ayak ka po sa na matiru ka o kapag ka na so la ilaha illallah na makanaw ka man na ayak pagampaganay amipkas ko katuro ka na la ilaha illallah na diyang kutuwa paglatan ang kutuwa katuturugar ka na isurat initasbih ka so la ilaha illallah paano ni man yung gida-gida tadong maisip ko Allah naliniwan ang ditanwan ng kuwan kasi itanong pagpakaturog ko good night kasi itanong man ang pagpakanaw ko good morning ayaw pagturugan nun na good night na ayaw pagkinawan yan na good morning babasang tanong pagkaturog tanong na siya tanong pagkaturog ko la ilaha illallah na makanaw tanong man na siya tanong man makanaw ko la ilaha illallah asal kambil mo kanakanan na pati surat wallah subhanahu wa ta'ala adim mo to padlatan nakatuturugan ka ay ka diya turugan na miyabalas ka la ilaha illallah miyakanaw ka man na miyabalas ka la ilaha illallah na ito ang kauto pinay tasbih ka wa la ilaha illallah na pati surat wallah yuti mini tasbih ka mga uri mo Allah subhanahu wa ta'ala ay dapat yung kaniyatan tanwan ano di tanong dulu makaturug di si tanong turug ako la ilaha illallah nah oriyan o katulugan ka
udang kapan nakabati ako la ilaha illallah na adna mga tadum usi ko wallah. O kapag ka. Liyo ko mga hadith asaka na ira pagkatulog ka na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat dudabiyatan yan paparangayan no Nabi sallallahu alaihi wasallam na ira pagkatulog na pembantian yan kuigan yan so patakul at yung mga lukustan Qul ya ayyuhal kafirun makatlo qul huwallahu ahad makatlo qul a'udzu birabbil falaq makatlo qul a'udzu birabbin nas makatlo liyuro ay pesepung kaalimang ka kuigan na ka ngayon to ino nga ito punggula-ula api ayah di dalam roo akata o sekara api ato na ulundunit di dalam kuiga anak nandikan yan din masugat sang ko to akapunggil bukang kasadiyang ko to ang bati anak ang ko to patakol na isipong ka kuiga anak sa makatalo adiyang ko to ayamanan yan na qul ya ayyuhal kafirun Qul huwallahu ahad Qul a'udzu birabbil falaq Qul a'udzu birabbin nas apya panikala akata o di dalam ko iga nakana di kalian din masugat liyuro mga oripon wallah na adna mga tadum-tadumasan wallah unggul bakang kanay pagkasulga ko sulga ay dapat yung kabayayo maswatan wajib ay gila pagkatulungan na adna mga tadum-tadumasan ay pagkasulga sa surga Hindi ka ba yun na makasunod sa surga? Sada ba yung sa lima na hindi ka ba yung makasunod sa surga? Sira tanong sa dunia na miya gagaw manusia amak adin sa CCTV. Ganun po ka manusia. Ugay na suwalla na kanabang matag CCTV ka satellite. Iman to napakisa sa satellite tanong wallah. Makaw matanong sa alungan na maurina. Kanari di ka sunod sa surga kapya kay sino antay kamay na sunod sa surga na nakabayaw sa lima. Hindi alam niya yung ako sa lima sama ni pa. Pag ibig niya yun na. Kilay niya na kalalangang Biblia gito ay nagbayaw sa lima. Mga oripon Allah. Kabayatan mo makasulpin ko surga. Kati sopat alalan at isul sa surga. Amalun salih. Ini sisunan Allah sa Quran. Aso amalun salih nagisul ko surga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina amanu wa 'amilus salihati lanubawwiyannahum minal jannati ghurafa tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada ni'ma ajrul 'amilin. Susirana ya an yamarat ya wa 'amilus salihati tadima magmal sama 'amalun salih lanubawwiyannahum minal jannati ghurafa nasibu siguradudenati Allah subhanahu wa ta'ala pakai pembebelayan isiran sa mga walairang ko surga papamangundas o mga kababaan mga walairan sa mga lawasay khalidina fiha abada kakalasiran ko surga sa dayon sa pakatamana na bayran ikakeda ko surga ni'ma ajrul 'amilin ya kapia-pia akbulusan kerandangan mga tawang ya magamal sa mga amalun salih. Kenapa ayah ko kesuldan ka ko surga na ba sumababa ko surga ka so pinakamapuro ko surga ginandin sa jannatul firdausil a'la. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihat mataan asusirana ya amya maratnya ya di mamagamal sa mga amalun salih kanat lahum jannatul firdausi nuzula ayat bertadiran nakautu jannatul firdaus narun sirah
sarun dan pemakasul daw Allah subhanahu wa ta'ala. Peramisanan Allah sarka magmal ka sa mga amalong salih na si kanyan din pakapapentawa ke jannatul firdaus. So zikrullah tadagdag mo si ikwallah na padanan sa amalong salih. Ang na ay mga at tadagdag mo si ikwallah o kapag kaya patut ka na doon ka mabatiya. Pagampaganayon awasya to Rasulullah wa Ali na kailangan na di ka din natigyan pakaturog hay Ali o di ka daan makasidka sa arang 40,000 dirham. Ana kaya din sa buga su'al ipakaturog ako kagagawin na din ako pasidka sa 40,000 dirham. Agi ang makawida ka lo Ali na tingo Nabi ahya Ali sa tao aamay ka pagaturog na batian yan sa makatlo so suratul Fatiha na timbang amya kasidga sa 40,000 dirham. Makatlong ka mabatiya so suratul Fatiha o kapagaturog ka na ayang balas yan ko kaya batian kaon na datar kaon miya kasidga sa 40,000 dirham. Diuti balas yan. Tigmano Nabi, hey Ali, amay ka pakaturog ko na di ka pasin pakaturog o di ka daan matamat sa Quran. Niya, kawin man na akalu Ali, tigmano Nabi, hey Ali, sa tao, batian yan so suratul Ikhlas sa makatlo o kapakaturog yan, na timbang amya tamat yan sa Quran. Sa din sa tawa batian yan kung kapakaturog yan so kul huwallahu ahad sa makatlo niyan mabatiya na ayat timbang yan na niya batian niya tamat yan sa Quran. Tigmano Nabi, hay Ali, di ka pasin pakaturog may kapakaturog ka o di ka daan makapanay haji sa Baitullahil Haram. Niya kawin man akalu Ali at ipakaturog na bunay ka di. Tigmano Nabi, hay Ali, sa tao abatian yan kung kapakaturog yan sa makasapulo yan makasoy. So la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir na timbang amya kapnay haji sa Baitullahil Haram. Timbang Nabi hay Ali amay kapagaturog na di ka pasin pagaturog din ka masigurado pagasulog sa kasurga. Ano niya kalida akan wa Ali at yung pamana kasigurado tanong sa pagasulog ko surga. Da isar katanugu abanyan masigurado ang pagasulog ko surga. Nakaya makawid akal Ali natingo Nabi, hey Ali, sa tao aamay ka pagaturog nabatian yan sa makasapulo yan mabatiya. So la hawla wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nakapantagino nakapatay na dili surga. Ano nga man yung gida-gida, niya makalubulubul ka, di mo ka pumati ang kaon. Nakapantag ikaw nakapatay na dili suga ko surga. Na ay dapat yun, amay kagagawi ang pagkaturutin na paniyatan tanuan ano? Ha? Itanong makaturugo, itanong na ng mapamati ako. Ante ka ba yan na kuwan? Matiyan yan na may kagagawi. Langon no? Ato na ito sumatiyan na kami kagagawi, ang pagkaturugo. Pagkanayon na suraton, makapira, makatlo. Ato na iba na siyan. Datar kau niya kasir ka sa 40,000 dirham. Terus ay kadua betian dalam ika pagaturutin. Ikhlas, makapira. Ato na iba na siyan. Datar kau niya katamat sa Quran. Atau nasi katilang batian tadi. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in. Maka pira? Maka 10 atau 15 yan. Datar kau miyakap may haji sa Baitullahil Haram.
Iman to na sisisiran sa Baitullahil Haram sa mga tao minanay haji. Tumiyulong siran kagya iman to na sisisiran sa Mina kakagya agugawin iro iman to sa Saudi Arabia. Ato na sa ikapatamatian na la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Makapira makasapulo ato ni balasiyan o kapan pa ikaw nakapatay na dili siguro ko sorga ay dapat yung piniyatang tanwanan na pati pala pagpin mo kang tanong sa isa din kaya ayamanan niya na sa pulo gawin sa din kaya Dhul Hijjah mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala na at-tawbatu wal istighfar kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra. Ayat panggan magantano si ina pagtubat tano pamangitano sa taubat pamangitano sa relasi ku Allah panggan magantano si iya pamangitano sa relasi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Datar din butuwa istighfar apa mga ni sarila sa ikwallah pag-istagfar ka itusbih ka so astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marrah. Hey mga manusia atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubat kanu si iku Allah pamagni kanu sarila si iku Allah fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marrah qad yamat ana sakna atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagpamaman niya ko ditubat si iku Allah dia ko di mamang ni sarila si iku Allah ko uman gawin na makasapul ako makapamang ni sarila si iku Allah makamagatos ako makapamang ni sarila si iku Allah makamagatos yan matiro di mo to astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim wa atubu ilayh ayak ala yan ibalas na pagatas na astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ato na kay kalanan ibalas pagay may abalas yan na ubat niya ang kanan o kapagaturog ka sa makasapulo ka mabat niya adiyan ka na astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh na ayat balas yan atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa tawbatian yan na sa makasapulo ko kapagaturog yan na datar ubak kya rilaan kaya maapanong mga tao aminitu na iyang kumya babasalungan iya kapamang ni sarila kung mga tao aminitu na iyan sang kumya babasalungan ubat iya na kanan sa makasapulo ko kapagaturog. So Ahmad bin Hanbal rahimahullah naya katiru iyan nasa tao apatisbih yan so astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh nasabi sa pumangaliyan ku wallah na tiliman wallah sa tao ay tisbih yanan o kapita-pita aguso ka gabi-gabi atigo Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal nasabi sa pumangaliyan ku wallah na tiliman wallah. So Allah na yung nabasa niya sa Quran at iyan A'udhu billahi minash shaytanir rajim faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara pitru amirkan wa Allah pitru amikiran istaghfiru rabbakum pamahnikan usalilaku qad mayu innahu kana ghaffara Ahmad ta'ala sekalian qad nanyuna pamamaaf parillah yursilis
Amay kay tasbih iwanan. Dengan astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Na promise wallah. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Begalkan wallah sa Quran ama pi auran. Pakam beberakatan wallah auran. Kenapa auran begiyo? Kenapa auran bagabinasa? Kenapa auran paniakit? Kenapa auran da kabarakatian? Tapos uran wallah sa uran apakam beberakatan yan? Amakay namun so pagpunga sa sakit napakabeger mata ko lupa napakasibukar apag ito sa mga pangato napawumasiran sa mga pipiakaw nga asar kaso isa ka magingid na itasbihiran so astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum na promisanan wallah subhanahu wa ta'ala apagauran ngayon sa mapiauran wa yumdidukum bi amwal. Ikadua bala sa imbugay wallah napakapundakalan yan o tao so tamo. Iptusbih kanan. Adi nga na astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Napakapundakalan na rakaw wallah so tamo ka. Wa yumdidukum wa banin. Wa yumdidukum bi amwali wa banin. Ikatalo bala sa imbugay rakaw wallah nam parisyon kaniyan sa mga murid o mga salih. O mga salih. Ikapat. Wa yaj'al lakum jannat. Sunggihan kanu wallah sa mga pamumulan ng mga makapiikaw nga. Kanabaya ko nga niya na ribar. Kanabaya ko nga niya na niya nga adu. Wa yaj'al lakum anhara. Meluin niya sa mga lawas sa iyo mga pipiya. Pakapagtugumpiya niya sa lawas sa iyo dinugati. Paramisan ng Allah asal kasoy sa kapagingid. Namadung kira na diyo ko to akip tusbih ni rangko kapita-pita kegeb-gebi. Samo to astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aya panubayag na maguluan na sumanga dato tanong. Isiran isumugu si ko pagtaw sa diyay ipagumpiya tanong. Na ipaliwag tanong sa ginawa tanong. Ay tusbih tanong ko kapita-pita. Kegebi-gebi di tanong din makatulog di tanong dan mitasbih so astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ka insyaallah napakapagumpiyan wallah so kapugin. Sa katawa babay sa Saudi Arabia benday niya kapira ragu na kaya tinian na katawan tanong mga Arabaya kenapa kiran kenapa semua mga bayi na basiran ni indudugang basiran ni indulebak basiran ni indugusyo kadi ka mamno dikirang kepakai ubas ubay penggelebak dikirang kepakai ubas ubay iman ni enda pendegang dikirang kepakai ubas ubay iman yang mana yadu namia taisi karumanian namia kawida ka lagi mo to bai wan ke makatuon sa ipugperian sa diyo ko tuwa patakataw amini bugakon ikarumanian amang wataian adna mini bugakon ikarumanian na lupa na si matatampar sa luka di sirto di kebalian amia pengerian na pulsaan niya kanya pulsaan niya no to na dun miya masa piya kay ito yang beliarga na dun miya masa likan yan so television na miyan na di manusia susay isa mala ulama si isa Saudi adni di pagusay ang goto akatiru Allah subhanahu wa ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa yumdidkum wa yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara bugusay niya no to so kaya nagaw na goto sa katawabai na perang yan sa television. Tini mo yan sa patakataw mga watayan. Mga watakulay, iman to na ipagpunta nung na di tanong ng pagkaturo o di tanong daan pakitasbih. So astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sa mga magatos ko man tanong ng pagkaturo. Atau yang gulaw lang, ayam yang gulaw lang, nasi kosul da dua kapito gawi akin tasbih nilan roo na kaya tawagan sa telepono niyan kaya sumbag niyan na tigyan antay ni na tiga diyong ko to at tumiyawagon empleyado is sa DPWH
opisina adi PWH. Natigin nato na ipagangin ka. Tingin na kay panamira ka adi yung kutuwa sa kakon ikilupa sa ang kutuwa lupa sa luka diserto. Tingin na way. Natigin na mapita na awidin ka sa mga dokumento ang kana na lupa nasong ka sa opisina di PWH. Tingin ang kayo no. If mitire kay rangka pumasaan namin nga na lupa iyo. Kami sugat akarsada. So yung sa diyong kuto kagi mapita na kung balaga sa opisina di PWH. Awidan niya sa mga karatas. Oo, lupa iran. Aya ini bayan at di PWH sa diyong kuto lupa iyan. Nasudinnya nun di kapesaan na miya 20 takap ka. Sang ko to kapesaan niya kung lupayan ay ni bayado na di PWH. Malo ni man gede-gede ang upya ko kito Allah so limo iyan. Sang ko to kinitasbih niran sang ko to astagfirullah. Ay ni panguduk yan na din na bon pumasa kakagi ada bali niya na lupa. Bilbul budun wallah akapakatong yan sa kawiyagan niya. Benar so Allah. So ay dapat yung tantanwaya di tanod matag makaturog di tanod na kebatia si Abu Anas moto isa mala ulama tanong sa Ranao Pilipinas si Abu Anas Ansari Abdul Malik dahil di tadian sana tingin kita pakaturog kemidan miya kapasad din bagista di sumawata na pakaturog siran neka pumakaturog iran na puguitan na kung mga igan sa mga pasbi. Kata ya, baka pakaturog nga daan, baka pamanas sa astagfirullahaladzim, baka magatuso, katatan. Na ang may kamakatasbih silan sa makamagatos na pangwan niyang kiram pumasok pasbiran, natago niyang makukuha. Dito ididabi at tanak na tigi Abu Anas. So, tagulat tanong sa ginawa tanwa, sa katanwa pamilya, uman isa ka pamilya, na pakatasbihan niyan, so pamilya niyan, sa makamagatos o uman din pakaturog. Astagfirullahaladzim, alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kaino to, sa din sa tumanganin ka, wallah at tigbu. Imam Ahmad bin Hanbal na tiriman, wallahu subhanahu wa ta'ala. So, kaya nagaw na diyang kutuwa isa ang mama, so Ahmad bin Hanbal, na sumiyong si isa ingda busra. Tagi makaw masaw ingda busra si isa Iraq. Na kahit wallah ada tigan yan roo. Pakaganda sa tutul. Si biya kay sa diyong kutuwa Satiman Abikiri. An Abikiri roo aron pagigang kutuwa sa katawa mama. Na aron biya kay so Imam Ahmad bin Hanbal. Kagi makay gaon. Piyagan niyan. Kagi mapaganan piyakin niyan sa kape. Tigin nakati so iga na kan ay pagarian. Hindi nga ito na bagyo so Imam Ahmad bin Hanbal. Na iga kaon. Di ako butulog nga pumambal ako sa paan. Ay na yun, kaya pun mamambal sa paan. Iptas bihay na di mo ito. Astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Na hindi mamambal sa paan dan hindi gilbang na iptas bihay din. Astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kagi ako na mapita makasimuling siran sa sumunda kung yaso siran roon. Tigo Imam Ahmad bin Hanbal isi na kali kung mapi kapagidida. Ano yung masasya ito? Tingnan na mo pagidida. Natingin nato na ba sa diyo mo ito di pagidida. Kagi ako gagawi ada ako dituruga. Tingnan na mo ako di pagidida ka. Di ako di tinintan mo si ko Allah. Di ako di magistagpar si ko Allah. Tingnan na inungan ng suswa. Anto na inungan ng suswa. Tingin na, miyan nagkakan na di pangusya to imamami sa jiri inged. Ini pangusya tiyan, miyan nagyang ko na Petro Kono, Imam Ahmad bin Hanbal, asa tao, ipitisbih yan so, astagfirullahaladzim, alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, nasadin sa pumanganin ka ko, wallah, na tirimaan, wallah. Nasukyan nagkakan na tigyan, mening gulalanak na yan. Natigo Imam Ahmad bin Hanbal na anto no ini ako ang kauna pahala sa kining mulalan na kaon. Natigyan at ada apya pangyakon ko wallah ganyan ra kan dabugan. Aya ko pangyakon ko wallah ada pentarima wallah na dua. Tinatunay paning ada pentarima wallah. Pagimay tingin na pangyakon ko wallah ada pentarima wallah. Na apya pangyakon ko wallah ya Allah pakasundo ko sa surga. Na beda aya da ako nakapakasunod sa surga nakita ko man matay. Tingnan tunay kadua panganing ka ko Allah. Tingnan piya mangan ko Allah. Ya Allah, panganing ko ka. Abad ko maso ajila ka nakaputayakan. Na dia kung kapasin ng bunuh dia kan mailay sa personal so Imam Ahmad bin Hanbal.
Dapat na tingin tarima o Allah. Na tingin na piyura na napangingka ko Allah. Tingin na piyura adia bu idu pangni. Pangniakan dua-dua timan apang niakan ada tarima Allah ni kadua dengan na piyamang niakan awang upatay na dia upang kapasin buno dia kan da may dai sa personal su Imam Ahmad bin Hanbal. Tigun Imam Ahmad bin Hanbal at tarima Allah. Tingnan ito tarima Allah. Tingin as-sakam so Imam Ahmad bin Hanbal. So kaya ganyan nas kanya so Imam Ahmad bin Hanbal na kaya gupun yan na niya paninin gupos yan mga ngarak so Imam Ahmad bin Hanbal na sabab ko kaya sumuro kaya bumayayan sa kailainin sa personal ko Imam Ahmad bin Hanbal na niya panutulog sa kitab aron din kaya pantag na kapatan mga oripun Allah na so kaya pataya kayo to na sabab sa diyong ko to abasusuatong suwallah na niya kasunod ko surga ay juga ka tunggu na ka makasunod sa surga insyaallah oh. At ito mo niya na makasunod ni man sa surga makasunod ni man to ay matuwa sa surga layaman na pagkasunod sa surga na miyatay tunggu na kamatay kay man to Abang na pagkasulog sa surga, wiyawiyag, at isulog sa surga, na di naman. Abang na pagkasulog sa surga, na sumiyatay, di ba? Baka siya sumunod namin sa kaon. Ay, amana niya na, biasa ka na, di ako riparado, kasi nga taon na pagkasulog ko sa surga. Mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala, paanda ka ng tanong, ano? Mananaka-istighfaro. Kagiyanan na sunabi na uman gawin na pinakaminos na makamagatos makapag-istighfar. Pag apong galabakan tanong si isa yung Dhul Hijjah, ikatalo apong galabakan tanong na siyam tis'u Dhul Hijjah. Dia kapapusay tanong ko ikasiyaw ko ulan-ulan Dhul Hijjah. Iman ko. Ada yang dia kapusa iman tu? Ada kalau dia kapusa? Alhamdulillah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na niya panutul atingin fa'an بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنهم أجمعين قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر Biarpun tutulku sabadku manga karmo Nabi sallallahu alaihi wasallam apipiru iran ayat pedadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinian di pusaan so ikasyaw ulan-ulan Dhul Hijjah na gudinian di pusaan so yaum Ashura na gudinian di pusaan so talugawi tundu-tundu ayami kulli syahr talugawi tundu-tundu ku umandun kaluukan so ulan-ulan ang Muslim. Diyan so ayyamul bid. So talugawi ayyamul bid. Ika-10 agupat, ika-10 agutlo, ika-10 agupat, ika-10 agulima, ika-10 agulum. Diyan di pusaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saan ko ayaman niya na umandun ulan-ulan? Diyan kanan na dinan di panguasaan ng Nabi. So Nabi pinirwiyan, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang siyamu yawm Arafah yawm at-tasi' min Dhul Hijjah yukaffiru as-sanata al-madiyah wal baqiyah. Sa tao apusaan yan. So yawm Arafah iman to yawm Arafah ikasiyaw ulan-ulan Dhul Hijjah iman ko ya ikasiyaw iman to ulan-ulan Dhul Hijjah nasata apusaan yananan ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukaffiru as-sanatul madiyah na April
sa saragon. Wal baqiya nagwi prila unu wallah sumapendusan niya sa jingga saragon na pukatali mo. Bali dua ragun amian dusang kay prilar ka wallah. Dia buah kapusing kay man sa jingga iya gawi iya yaum Arafah. Yaum Arafah ay kasyaw sa jingga iya ulan-ulan Dzul Hijjah. Sumia guntung sumia muasa iman to sa jingga iya yaum Arafah. Dia guntung sirah. So eta taros tanudna ay dapat yo. Pagambara katan Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah ikapat. Mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi kung mga mama na ayah patot sa jingkai kaya pangataling markatanong ay Dzul Hijjah na di tanong palapas sembayang si kung mga masjid tanong. Si tanong kundi si sembayang sa masjid. Mga ulit Allah subhanahu wa ta'ala. قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد وراح أعد الله له نزله من جنة كلما غدا أو راحا. Satau atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amanga belaga sakap pesungian sa masjid. Atiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na roh pendeka sakapanang bayang sanggutua mga sunat si Isa masjid na a'addallahu lahu nazalahu minal jannah na ini permisun Allah subhanahu wa ta'ala sini yang pagasurga ko surga pagasurga sa surga adiyang kutua mga tao ang mga papasang ikapangabalaga adiyang ikasumbiang sa masjid sige sa diyan kaya ulan-ulan at dinukadya. Ikalima mga ulipin Allah subhanahu wa ta'ala panggal magandang si sa dinga Dzul Hijjah na katratul du'a di tanong niya pakandang lang sa mga dua taniman ko katatariman Allah si sa dinga iya sa pulugawi sa dinga Dzul Hijjah napakapindak lang tanong saya ones so di tanong niya kapamangin ko Allah ay dapat yun lamun apang isi ko Allah pamangin tanong dun si ko Allah kakaya tatariman Allah os ka amang udah nakabaya ka ama kapangaruma ka na pumangin kasi ako Allah ya Allah pakipangaruma na karakan so kung kubay anakan YouTube Uy, napanang nila ikaw, baka makanlo siya. Dapat ka, aadnan ka ko, puso ka, sukalak ka sa ikwallah, ka di sumala, umaadun ka, sukalak sa ikwallah, na pirmiwang ka, wallah subhanahu wa ta'ala, na oribin wallah subhanahu wa ta'ala, giyanan alima ka klase, imala punggil bagang tanong si sadin ka iya, ayamaan niyan, na ulan-ulan na dilhidya. Pitiru wallah sa Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pitru kad naniyu pamangnikan urakan katarimanakan susadun sa pamangniurakan. Pitru penwallah sa Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Ubarqapadisan hai Muhammad mga urip nakan makapantagarakan fa inni qarib na tiruang kakirana mata nasakan naniya karaniran kukiran ujibu dawat adda tirimanakan sumaha panganiran idiram ya mangisiran ujibu dawat adda idza da'a amay kasiran na mamangisiran rakan hal yastajibu li sila ko'y ranatig wallah wal yu'minu bi na paratiyaya ako'y ranatig wallah subhanahu wa ta'ala ginan ayaw patot na ditanong ipakandaklan so panganitanong si iku wallah kaupakandaklan so panganitanong si iku wallah na terimaan Allah subhanahu wa ta'ala ang kunay sabab kesababan sa di ka ketarima o mga panganitanong pananggulaan tanong o
O berkatan ini maadem, au puner kay ini maadem, na diterima anu wallah so pamangningka ku wallah. Paganayo, biya kadak laya, 10 aya ka klasi, au puner maadem ku manusia na apiapan kia bembengan sebenengian, saka pemangningian ku wallah. Miapos amudulian saka pemangningian ku Allah na diterima anu wallah. Paganayo, na pananggilaan tanu ubat tanu makakan sa pulsa haram. Upung ka makakan sa pulsa haram na diterima anu Allah so pangandingka. Man akala luqmatan minal haram lan tuqbala salatahu 40 yawma. Sabin sa tao amakakan sa sakmasbu apun sa haram na diterima anu Allah so sambayang yang ko sudah 40 gawi. Ay dapat ka ko 2 kumas ati 80 gawi. Ay dapat ka ko 3 kumas ati maga to sa 20 gawi na diterima so amal ka. Allahu akbar. Ay dapat ka ko isa kalapad piraw to kumas. Ato na pagkapunan sa haram. Ato na pagkapunan sa haram. Sa kanwa mga baina pananggilay niyo o baso karuman niyo na makasusugat sa pusa haram. Ay dapat yun. So mga baina pananggilay niyo o ba makasusugat so derudo pa yun sa pusa haram. Pagunay, ang pagkasukatan sa pusa haram na pusa piyamanukro. Lamo na piyamanukro. Na haram. Haram. Baka makakan sa piyamanukro. Ipusa kay ito iya na piyamanukro, nagtaman sa kalaya na piyamanukro, no bakol makakan. Kapusa haram. Di, naan ni kapakakan ka sana. Inaudugo na yung sutawa, kung yan sa piyamanukro. Piya kau maswata ka, maawi di sa mangga, ada ba nga piyamula mangga. Namiya ka giro ado, mata na wata na kabara soka-soka na do, takulay, ayamanan niyan na mapi awata pagpakasokat naguiran dong ka na ang utuwa mangga. Ano ginita ko liya piyang mo? Tingin na piyang awit ang isang utamang mga tauro. Ano ni karo? Kuha ko. Siguyan mga papuman ko niya nung puruman. La ilaha illallah. Ay na puta, gira piyang man ko ni watay na tupatay ni sa watay. Ay daw, ano ni sumino at ko. Tanaba ko siya maka. Tanaba ako ko. Da mga babakaran, mga bubukaran. Siya maka, mga tiko. Ano ka sumino at ko? At hindi sa kayo niya mga durong sa kapaman ko niya. Nakapasugun na kami sa utamang mga tao ko. Aparong puro kami apipita. Maka umaswatra ka na ulo niya na kamais. Saka na ba kami mula sa kamais na late na kaon. Kasoy na, bawal di kasoy. Patay ba mula? Ada ba nga kamay sa piyamula? Apiya pa na. O ayamanan yan na. Dahil na kaon na iso, natuloy kaya pang mga sa ini, bagayar ka, piyang mga bin, piyang nauta ka, piyang managluwa ka, gilaw man eh. Ilan nyo man, adiyong mutuwa, kuwan. Sa katawa, mama amalay paratiya. Amiya pa ng tun. Di mo to mama na pilala ka pa ni haji. Kagi ba masa di yung kutuwa derpa alawasay. Lawasay ga na miya kagdum sa kaura bumus. Na miya kagdum sa kawa mininom sa muta lawasay. Ini ang kapigim sa muta lawasay. Na miyeleng yan na mansana sa pagkenud. Na miya puro kaya. Pagkenud na. Sabab sa kapuri na miya kaniyan. Kagi yung makaniyan na sabab kung kalayan ni kalagsik wallah kaya luwat yan ang atin kan tignan niya kakan ako sa haram tungguin yan hindi kagua tignan ang tama di kikir tadi ako kagua miyaga apa sugi sa mas makating o karama kapunihajian ay niya miya lubaluan tayo kira sa jim uto mansanas kaya bigyan ng uto lawasay sumiyo ba dun sa raya kalyo ba ko man amiyo man yan ng uto lawasay lagi pa mamulano na sa kilindi uto mansanas saya dun po ng uto mansanas ipangisiyan tayo ni kaya tiga di mo tatamon kao to sa di mo to puro apalaw at di na nikirpon kayo makaumaw tingin na ino ka manguda pakaumaw tingin na pumang niya ko kakisarila nabing pa mamasak mo to dato tingin na ino ka lang pumang ni sarila tingin pulala ka wako na niya kayo naman ko sa lawas sa higaya na miyahilya ka na pagkanud mansanas
Nasabab ko kapurakan na miya purutakan, na miya kanakan na kumangining puro kaarila. Ha, na miya si patada to. Mata niya kumangudo malay para tiya. Ino niya pala, pumangin niya arila, akan na bapato ka, pamangin niya narila, kamiya ano luto, kamiya kuwan na, din luto ka, kan na mo nagkinusa. Gusto niya mangudo malay para tiya. Sabab ko kalamang ni para tiya kito, natigin na. Ad na kaya sarata ka parilay ko kaki manguda. Ginatuno na rin bapasan sa okay. Natigin na, ayaw mo, kaprilay ko ka. Napakipungaruma ko ka, awata ka na buta. Bengel. Pangaw. Lapo. Ginam ni kaprilay ko ka. Namiya ka pamimikiran siya ito sa matuno. At itigin ni bawod na yung niya tusan na makapungaruma ko pa na buta. Makapungaruma ko pa na pangaw. Bengel. Lapo. Miya ka piyatasi. Hina dato dia na kikilu baka nanan mapangaruma. Natigin na kabaya ka kailangan, dia sa kanya kiprilan. Mga di pangaruma. Natigin na nakita to asal ko prilan ako makarilan ako nga piyang arumakan. Natigin na ipanginutulan ka, wala ki ipanginutulan nakan bapia bugla, bapia pangaw, bapia lapo, bapia sadi. Natigin na pagdudas ka. Kaya pagdudas kawing yan, hindi niya ron. Tigin na sumay nga di ka na wala isan. Natuto ka nga, nasa din sa tawron, nagipikar mga. Siyon yan, Assalamualaikum. Yasin bago mo ito, Waalaikumsalam. Yan lang kasi yan yun. Hindi na tao siya na, pangaw. Kaya lakaan niya man. Kaya tao siya na, lapo, di pa kalalakaw. Di pa kayo na. Di pa ngalaman na, di pa ngalaman. Niya kasong dato. Dato, daruwa kiso, pitiro ka po nga rumananga, sana ka matatago mo. Ya kata itu pun nabubay. Sige na dito yung karma dito watakan. Pitiro akan na lapo kadim ka na nawatakan na kung na maadam ko dunia na dunia din nilalakawa ini na sa bakam beradusa. Pitiro akan apangaw kadima tao mamukug dima tao mamagakal dima kapatiro sa marata. Palaya din mapiap kipkas ko katiruyan. Petro akan apangal kadip mo mamakin na gisa kan beradusa. Bahaya gelbek niya na sesuaitan niya na olan niya na tangilan niya sa music kadip ni mana mo dun na begitu yung gelbek niya. Petro akan natinggian abuta kadip nga nanawatakan nang nanamatan niya na kambudun adna ko dunia na dunia ni pangilay sa kamberadusa. Karumanganan nawata biya siya dito. Katawan niyo anto na gumibauro nawata. Diyang koto agumimoro na wata nagyutos so apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya kito nagyutos so apo Rasulullah aming buwata na sa kanyan so ayamaan niyan na daw to so Zain al-Abidin kagi ang buwata na ayamin yung buwata iyan na so isa kung mga ala imam aso Zain yung koto aming buwata nagyuto so himbuwata ay nagyuto so Zain al-Abidin isa amala iparatya paduk kung mga apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga uripan wallah sabab po to ko kalakyan na kay mga nguda amyan ng gilaw bumadusa di makakansa haram Bau kumpun na miyaw kano na miyang ilelekan sa mga nigusa na tiga na boda saya musukir ko na makumangan tanong sa niguno yung mga niguya. Dito ka pa kayo, tamarata oto. So mamuso mga bay na makamasika ko mga. Ano ini bang kenapa ko kapitiro iba kapat ito? Nato na mapia kaya sukat nga si hindi kami nga pura ka na sa haram kung mga wata ka kapadipili ka buo. Ikatwa pagkapuna na haram na pun sa pisumpawan. Apiaan ito na ada nakasumpaw. Ini yang gan sa kasugan. Ini yang gan sa kasetor. Basta ang na. Ini yang gan sa kantok sa hayalay. Ay maanan niyan na tunoto. Sweet trees. Ini yang gan sa kasuko sa manok. At takot ka kamalita.
na sa pagkusukat roon na pusa haram. Subay, adna karuman niya na mapasangi kay pusaman mo. Na ipuni man to na pakisubali na kaki karumang ang oto manok yan. Asada niyo. Wan, mapita na sumalian niyo kan ni makambug-bug tao. Tadi niya ay ha? Na ayamanan yan na para mapya ita makisada na kamapya na ketaan tam mapita. Ay dapat yun. Ngayon to. Mga dikilay ang mas malairan na si karumang ka sa mutamanok yan na disiwat aka. Ngayon di mutamanok yan na girakya palian na punas pa niya. Okay, naswata ka nakapalian na sa pali, babay, wala tayo kakya palian. Sa kapalib sugo niya, sa kauna binga ko paliwat aka. Okay, nasa kanya girakya palian na manok yan ito, kakya betigan. Mata na ka, pangyo pa niyan. Di mo tuwalian yan na pangawan yan siya, kaya isa di mo tuwa manok yan. Ano ni mga dagda? Banyan na pumay ko isiwat aka. Di mo manok yan na punyampuan yang piya-piya. Ini pamay ko sa mga kapita. Dada. Kenapa niya na mapakapitigilan ng suwata ka? Na di mo manok yan na waan ni kapita yan na miya pang minilan sa diyo. So ayamanan yan na diyan kanan akasya ko sa manok na dua ke o na dusan. Pag meron na dusan na diyan ko to ini ang ganun. Kaanggan. Kadua dusan na diyan ko to kaya pakasya ko niya sa ko to dua manok. Na kadua to akadusan yan. Baka masira sa lungan na mo rin na sira di pakapsya ko na piro mamumutang manok ka. Oh, ganyan tapos ka malita. Sa kanong panisyo ko. Auto. Ayamanan niyan na puna lang sa kesukatan apun sa haram. Pun sa pisumpawan. Lang na pisumpawan. Ikatlo, ang kesukatan mga oripon Allah sa haram na pun sa peribaan. Lang na peribaan. 5-6. Ay panubo 5-8. Ay panubo 5-10. Ay panubo 5-12. Mata na. Wala mo na 5-12. So ayamanan yan na puno ng sa haram. Madakalay ang pagkasukatan sa haram na pananggilaan tanong mga oripon Allah. Sabab sa di kay oras na kataya. Iya ka lapalapas pa sa orasan na kanon. Sa di ngay dito ka pa babarat mo, balabala sa kanong Allah. Di mo tabihan yung tanong na insyaAllah ang mga amal na buwabasan tanong. Di tanong din matag-matag bitang lingulalan. Ay dapat yun. Barakatan pa kanong Allah. Kung mga di ako kanong sa maap, wala daang katarotop eh. Kung mga pamamakin ganyo na dito so kabubaliw ka naman siya di pagkatarotop. So, itataros tanong din nga seminar tanong si sa lapidong tanong, sudato tanong sa kita taros sa din kaya kasi sa lapidong niya sa din nga seminar haapiapan kabayayan din apadong siya din nga seminar na amay kadyo mo sumon na apiapan na ipanguhan tanong mga ulama na bahas pa na sa Rasulullah sumusaya na amay kadyo mo sumon na kanugun niya na seminar amay kadyo mo sumon kaya maanan niyan na kapadir ka tanong mga datong tanong akasabutan tanong sa wagama tanong na talagang niya miyaw na ibisi president sa di niya maanan niyan na kauswagan di man naguntaman absula pinong tanong niyan si sa di niya po na piyaga po adin kaya maanan niyan na mga seminar tanong si na managuntaman tanong manisa kay tanong sa yun kaya seminar na may tataros sa aya kita taros yan na adna mga tao sumalapid daw o panaguntaman o dato